Pinamano natin mga kaspero. Kubo plunge. Ayan, grouper. Ayun, another night, another spear fishing tayo ngayon mga kaspero. Ayan, so bali tatlo kami ngayon magda-dive. Kasama ko si Master Danny. Ayan, tsaka si Master Dodoy. Ayun, Master Danny. Ayun, suportahan natin yung mga YouTube channel nila, Danny Hereda and Boracay Spear Fishing Adventure. Yan. So hunting tayo ngayong gabi para makarami tayo. Tatlo lang kami ngayon. At saka dito lang kami sa tapat ng Diniwid. Ayan. So yung bangka namin tatlo, ito kay Master Danny. Ayan. Tapos nandun yung sa akin. Tapos yung kay Master Dodoy nandun sa unahan. Yan. Tatlo yung service namin. Pero isa lang yung gagamitin namin. Ito lang muna kasi tatlo lang kami. So see you on underwater mga kaspero. Ayan, ready na ang lahat mga kaspero. Gamit natin yung pana, ready na. Yung pag tinapay natin mamaya special. Kaya ganado magsisid. Yung mas natin. Ayan, yung kay Master Dodoy okay na rin. Oh, ready na yan. Kay Master Danny ready na rin. Ayan. Yung mga gamit naming flashlight mga kaspero, Orcos, ayan. Yung DL61 at saka DL70. Ayan yung mga gamit naming flashlight. Ayan, breakaway sit up pa rin tayo. At yung buya natin nandun na. Ayan, nakita nyo yung puti. Yan yung buya namin. Yung tali ko nasa kwanto 25 meters. Kasi yung dinadive namin umabot kami minsan ng 25. Sagara na yan, 25 meters mga kaspero night dive. So let's go, hunting na tayo. Ito mga kaspero, first drop natin. Nakakita agad tayo dito ng isang camouflage grouper mga kaspero. Ayan, ito yung pinakaboy na mano natin, kaya na headshot natin. Mga kaspero, kubo plunge. Ayan, grouper. Grabe. Pwede naman, ganda na tama. Headshot. Wala po. At pagka drop ko mga kaspero, nakakita ako dito na isang buktot o tinatawag na unicorn fish. Ayan o, sapol sa ulo, kaya nanginig-nginig na lang siya mga kaspero. Ang ganda ng tama. Ang laki nito, nasa 1 kilo na. Sarap din itong pang ihaw. Pagsisid ko ulit mga kaspero, nakakita tayo dito ng isang long nose emperor. Ito yung special na isda, napakasarap na ito isigang. Ayan, sapol na naman siya sa may batok. Ang ganda ng tama, kahit medyo malayo binanata na natin kasi sayang din, bihira lang tayo makapana nito sa gabi. Ayan o, huli kang long nose emperor ka. At dito naman mga kaspero, nakakita tayo na isang patambak o baliagos tawagin dito sa amin. Isang uri din ito ng snapper mga kaspero. At ito yung next, tinira ko na, baka tirahin pa ng iba ito. Ayan, isang cuttlefish o bagulan mga kaspero. Malaki-laki na rin ito, kaya pwede ng pang ulam o pwede na rin ibenta. Ayan. Ito, umiga siya. Isang uri ng bulawis mga kaspero, o mas kilalang danggit. Ayan, ang sarap nito makatinik. Pag ginagala mo, lalong sumasakit.
target natin itong palid. Nakita natin. O surgeon fish, ngunit merong nagpa-display na samaral. Siyempre pipiliin natin itong samaral kasi mas malapad na at malaki pa. Kaya tinamaan natin sa spine. Hindi na nakapalag mga kaspero. Dali natin itong isang samaral. So yung surgeon fish, di natin alam kung saan pumunta yun kasi mas pinili natin ito. Pagsisid ko ulit, nakikita ko ng itim na isda. Nung sinilip ko, ayun, napakalaking slick unicorn o mas kilalang gabay dito sa amin. Pa-comment ako mga kaspero kung ano yung tawag sa inyo nitong isda na to. Napakataba rin ito at sarap din pang ihaw at sinaing or paksiw. Ang next na nakita ko dito sa medyo malalim ay katulad din yung napana natin na slick unicorn or gabay. Ayan, malaki na rin ito, nasa 1 kilo mahigit. At masarap talaga itong isda na to na iihawin. Ito, nakakita tayo ng isang ratan. Hindi ko alam ang tawag dito sa English. Baka flower fish ito kasi parang flower siya. Ayan, titirahin natin yan. Baka tirahin pa ng iba. Ayan, pwede na yan pang ulam mga kaspero. Pa-comment ako kung anong tawag sa inyo nitong isda na to. Mataba rin kasi ito eh. Ito, nakatigil ako, ngunit umalis. Isang timbungan at ayun, nakawala pa. Sayang, ang kulit niya kasi mga kaspero, kaya nakawala. Pero hindi tayo nawawala ng pag-asa. Pabalik tayo dyan sa spot na yan. At ito, pagbalik ko, mas malaki yung nagpakita. Ayan o, nakikita nyo yan mga kaspero. Ang laki ng timbungan. At syempre, napakaganda na tama. Yan, sapul yung utak kaya hindi na siya makakawala. At ito, nung pagsilip ko sa malaking bato na ito, nakakita ako ng isang lobster. Bihira lang tayo makapana nito. Dati sa spot na to, grabe, napakaraming lobster. Ayan o, sinisiksik niya yung sarili doon sa loob, kaya halos hindi natin makita. Pero hahanapan natin ng maganda-gandang butas para mapana natin. Ayun, at yun, sapol, kahuli na tayo ng lobster. At niluto natin yan, hindi natin binenta yan kasi hindi pa masyadong malaki. Nasa 4 grams lang yan mga kaspero. Yan, pagsisid ko, dyan siya sa gilid, isang uri ng slick unicorn ulit mga kaspero. Yun, siyempre titirahin na natin sa magandang part para hindi na makakawala kasi malaki na ito, you know. Ayun, pag salom ko man, kakita arman ko it buktot tiaw gali o goldfish. Ayan, tapos sa unahan pag salom ko naman nakakita arman ko ng haning tiaw ngayaho. Swerte kita na, swerte kita pang gabi nga pamana. Kaya mga kaspero, dapat tuloy-tuloy kita na para ay makaabo, makita at buol.
huway lang kot man o sa babaw. Pag salom ruman ako, kakita ruman ta ako na itnang tiaw ngay ako. Abaw, swerte kita ya. Dasigon pa bisa braklan niya, magidang una pero may ginabakal ya, tiaw ngay ya. Dahil syempre sa may mga sakit ay bulong kuno ya eh. Abaw, haya rumantan na tiaw rumantan na batubang iti mo pusa ruman ng mata. Dali giti man ng mata. Wow, napos utok. Abaw, pilang bilog rutato tiaw. Arang ka na mayaron. Igda man gali ko magpana hay. Haya, pagsalom ko man. Apo, nakaguwa tanang ulo ito sa may corals. Siyempre, di rin natin palagpason, panaon natin nan. Swertero sa aton nga ginatao ay araruman ho. Tiaw ruman na, sunod-sunod kita aton tiaw na pana ba. Pilang bilog ron tang kita ka tiaw aton na pana. Lagko pa be, di ron kita logi kaya. Apo, daywang bilog atubangan. Siyempre, piliun ko ang bahol. Oh. Ang isot nga sa gilid ay palagkuon na naton. Di na naton pagpanaon. Agod may panaon man kita sa sunod. Aran. Ay, puro tiaw. Siyempre, ibahon man naton. Bukon mat puro tiaw. Raho, kumay. Kumay nga may puti sa ikog. Mo, namion ng tama. Ayun o. Sa puno gidit ng bakog. Po, dugo-dugo lang mao. Right. Lamak mo rin. Swerte kita itong gabi kaya. Oo. Pag abot sa babaw, pahuway-huway lang man o salom uman. Mo kakita ko surahan. Abo, nagdalagan. Abo, may kibahan gali nga kumay ruman. Abo, ay gaisip ko kung ano akong panaon sa daywa. Iwan nun ay nagdalagan. Abo, hindi iwag-iwag lang ko sa gilid. Sos, pag kuan ko gali ito sa unahan sa bilog surahan ay pinana ko tanaran eh. Buol ang surahan. Ay, tapos sa unahan. Apo, may gatubang rumantang nga tiaw. Pusa ka kaya sakon. Siyempre, mata kita ni eh. Gatubang bay. Matahon talaga rin. Raw, sunodo. Ano balaya? Oh, sulig. O dalagang bukid. Opo, igo gyapon. Siyempre, nasanay ron kita tala pamana. Igo lang kita ran. O, sunod ruman. Sulig ruman. Galubong lang mau. Wagid mo itpalag. O, hay. Libot-libot lang. Yan. Sari-sari aton pamanaon kaya. Pero mga special. Yan, sulig ruman. Obo. Bung, hararutang video yung isa. Daywar ya. Sige lang, dyan lang ikaw. Para makabo. Aso, saya na. Pinaka-special nga isda. Lapu-lapu. O tawag dito yung lonar tail grouper mga kaspero. Yun, tinutukan ko video. Tapos panaon kunta, nagliso timaw. Ay di, just sa piyak nga buho, nakita ko ng isot nga ulo. At to, pinana ko. May ganin, nigo. Oh. Loko-loko nga video ra eh. Hindi pa kunta nato no po. Pagsalom ko man, may nami nga corals. Ay, nang sulod ay butiti. Butiti pa bi. No. Lainon pa binang tulok ng mata ho, diyan magtanaw ay malibang-bang pa kung tay kaso isto halanganin pa nga panaon at pagsalom na ako naman apo harata na Buliagos dali ang dugso Buliagos ran pirmirang gadawi sa bunit ano no shout out sa ating mga kuan dito mga solid na gapamunit abaw harang nabuol ni Master Danny babo may bagulan pa may dugso may lapu-lapo
May snapper pa, grabe. Mayroon kita si Masadani nga raman. Lunne pa. Siyempre, haraman na akong buol. Aran, may ilisi pa, kag timon. Aran. Halos mga sadya ato na buol kaya mga kaspero. Aran aton buhay na mahano kay na lapu-lapu ang aton mga biyangon. Ayan. Yung huli namin tatlo mga kaspero. Konti na lang sana, mapupuno na. Yun, dito lang. Ayan. So, may ibibenta na tayo bukas mga kaspero. Maganda ng isda. Fresh na fresh. Uwi na. Ayan. Kainan na. Okay, bali 4,800 yung kinita natin mga kaspero. Yan, so bali amin tatlo ni Master Dodo ito, hatiin namin. Yan. Salamat nga po pala mga kaspero sa walang sawang pagsuporta, lalong lalo na sa pag-subscribe na aking YouTube channel. Higit sa lahat, pagpalain po kayo ng ating Panginoon.